papunta siyang Cubao. First month. Ano bang pangalan natin dito lang? Ishisan. Ha? Ew! Oh, dumasan. San. Ishisan. Pinukubat. Pultang kaya ko lang. Visual. Hindi ko natanong dong kung pultang. Hindi naman yung buldan. Ha? Hindi yun yung buldan. Ayun ang pultang eh. Parang hindi. Suli na kaya natin. Dito sa ano. Pinakakapunan ko eh. Ayun ang pultang eh. Tanong natin kaya sa pinaka. No. Bawag ba? Pultang. Tanong natin. Din. Giwas. Puro tayo stoplight ah. Dito lang ata mag-Jollibee. Ayun ang kumaw. Ano bang kainan niyo? Yung kainan din oh. So mga ano. Sarado na. May mga konti na lang yung ilaw-ilaw nila sa side. Tapos na eh. Jollibee, Makro. Yan. Wala ka ng ato. Ito, alcohol. Ayan, ito pang pala yung alcohol. Pasok tayo alcohol. Ay, sarado na yun. Jollibee na lang. Saan tayo magpaparking? Buti natin ito. May kasal.
dyan? Ano ba delikado dyan? Saan tayo kakain? Jollibee. Ayun, may Jollibee dyan. Kaya delikado dyan lang na. Pwede ba makiparking dyan, Don? Ha? Pwede makiparking? Oo, bayad ko. Magkano? Sila. 50? Kaya kami susi kasi wala kaming motor. Siya pa yan, pakasulok-sulukan. Talak ba? Special lang, pakasulok-sulukan. Pause, pause. Isa pa, isa pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Nag-pause ka. Isa pa, isa pa. Yes. Ang dumi ng pantalon niya. Ang dumi, hindi mo bala, madumi yung pantalon mo. May dumi na ngayon. Nagkaroon na ng dumi. Yung natin. Sana. Matagal na natin. Hindi kami uwi na may pambayad ka kay kuya? Asan na nagbabantay? Ang ganda ng moon. Tamang pausap sa room. Hindi tayo na lang ilang story. Ay, ano na.
Bili tayo nito. Pulutan. Yan, palainom. Ako gusto ko din. Ito. Yan. Alin ito? Apo. Ito. Ito po, ito. Ito isa at saka isa. Ito isa. Sino si Dian? Moving now. Just take around. Ang palainom na araw. Andito sa bag ko. Sa bag? Ba't ka nakabidyo sa akin? Pinapakita ko yung pagmumukha ko. Nice. Ang galing. Palainom na araw. Tapos ako ang magbibitbit. Ay, di dyan mo na lang sa baba, oh. Mahulog yan. Anong silbi nung ano mo, handle mo, kung hindi mo paglalagyan? Yan, very good. Yan, ganun kasi. Oh, di ba? Kuma-complete yan. Basag yan. Ay, akin na. Kung kailan may motor na ako? Oo naman. Eh di magsakay ka na babae mo. Ayoko nga. Ikaw lang ang sasakay ko rito. Asus! Sabi, puro nga nga. Lalamig yung hita. Hindi na siya nakakaano. Hindi katulad ng dating motor na pagka may humps yung pet ko tumatalbog. Grabe yung humps nito. Okay, tulad na ng kapitlahan. Okay do. Okay do. Okay. Baba na! Baba na, ikaw lang! Ikaw lang muna! Anong makaapak? Go. Wala. Papansin lang. Nagmadaglag. Tay, yung tiyan mo, tay. Tay. Tiyan mo, tabi. Dito. Bigyan natin. Ayun, sa 20. Ito.
40. Thank you po. Ay, buto ka ba? Ay, putang hindi na tayo ba mo nakaabot. Ay. Taga saan ka pa? Nandiyan sa ako. Pwede na yung 40. Go. One take ko na yun ang burger. Ha? Pang buy one take ko na burger na yun. Okay lang yun. Makakakain naman tayo ng burger kahit na ano. Kuya ka ako. Akala ko sa atin. Sabi ko pang buy one take ko na yun ni kuya. Ang burger. Umuwi pa daw siya ng Caloocan eh. 20 lang sana lang bibigay ko kasi nakakuha ko 40 pa lang. Bibigay ko na lang. Hindi naman tayo naggagamat pagka may sama-sama na naman sa atin. Hindi naman tayo pupunta. Matarampot lang. At least tayo nakakain sa 3 araw. 3 beses sa 3 araw. Sa isang araw pa lang. Tatlo. Every. Window. Kaya ka ba? Pinutakuha ko lang. Hindi ba? Parang may nakikita. Doon na muna natin sa pinag-ion. Aray, matanda. Takal ko nagantay dito kanina. Bakit? Kaya, ano, ang dami kong pinirma na papel. 50 papel yata pinirmahan ko eh. Ah, mag-break din tayo. Na, Yung sa dito natin mo ito doon. Sa ikot. ikot. Ay, mas mag-ano tayo. Tayo. Ay, ikot. Ay, ito. Ito po ito natin. Mag-ipi tayo pupunta bukas. Cubao. Ha? Huwag na tayo pupunta Cubao. Mag-ipi tayo bukas. Pwede. Pwede? Tingnan natin kung paano kagastos itong motor na to. 200 kinas natin, hindi na mo full tank na. Oh. Bawas na rin. Saan? Tayo pa na? Tayo pa na? Dati, Doon ako sa ratings mo.
Nakakabala ko dun ah. Huwag kang kabahan pag ako yung nagdadrive. Hindi ko hayaang magaskasan yung mga legs ko. Sus, ayaw ko alam. Ano kita kalap lang. Bata lang. Even though